Hey, what's up you guys? This is POD Prado and welcome back to my YouTube channel. So karon kay mga to ko sa gym sa among barangay kay naay mahitabong singing contest naghihimo sa among SK para sa katong linggo ng kabataan. So dili na ko magdugay ani guys pag intro. So tara, ngadto na ta. Bye. So hi guys, dako akong friend, kauban ako sa kaan. So hi. Moments later. Nag-ilugay kami sa audition, amateur ang singing competition. Kontistan wala nyo'y pilion, kay bisan nung yabang happy ang amateur hours birthday ko na silang premyo mo sa katabla. So Chairman, guys, nagsubod na for the sila. past 2 days, nag-observe ako ang inyong operasyon sugat sa A few moments later.
nahigugma ako makalimutan. Pag-ibig na nadarama, parang sa'yo ang sila. At hindi ibig sa iba. Nais mawalay ka pa sa ilalim ng kapiling ka. Sandali lang, maaaring kang pabigay. Alis na nga. Ang mga estado, mamahalin mo ako sa tanda-ilayo. Di sa ligan kung talang mga panahon, ang pagsigil nila sa'yo. Basta't alam mo ng tama ang nagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong isipin. A little longer than a few minutes later.